balitang boxing, ba ang gusto mo malaman at mga boksingerong pinag-uusapan. Mula nang matalo kay Senator Pacquiao noong 2009, hindi na muling lumaban si Oscar the Golden Boy De La Hoya at nag-focus na lamang sa kanyang pagiging boxing promoter. Pero matapos magsilabasa ng mga exhibition boxing fights sa pagitan ng mga YouTuber at kung sino-sino pang sikat na mga personalidad, tila ba interesado rin si De La Hoya na makilahok? Sa kanyang mga social media accounts, may pailan-ilan siyang ipinost na training videos. May pagkakataon pa nga na noong Abril, sinabi mismo niyang magkakambak raw siya sa July 3. Pero wala nga lang pinangalan ng kalaban. At hanggang ngayon nga rin wala pang balita kung ito nga ay matutuloy. Ngayon sa pahayag ng may-ari sa thriller na si Ryan Cavanaugh, sinabi niyang may balak raw silang isagawa ang Oscar De La Hoya versus George St. Pierre. Kaso kahit gusto raw ni De La Hoya ang laban na ito, may problema umano sapagkat nang nagpaalam sila kay Dana White na siya namang nagpapatakbo sa Ultimate Fighting Championship para payagan si St. Pierre, hindi raw payag si Dana. Kahit nga kasi hindi na aktibo si St. Pierre sa MMA, may kontrata pa rin ito sa nagpasikat sa kanyang promotion. Kaya hanggat hindi pumapayag si Dana White, wala silang magagawa. Dagdag pa nga ni Cavanaugh na nag-offer pa raw sila ng ilang milyon para ibigay sa kung saang charity ang mapipili ng UFC president. Pero wala pa rin positibong reaksyon mula sa kanya. Samantala, bago nagawang maging kampyon ulit ni Donaire nitong nakaraang linggo kung saan pinatumba niya ang WBC bantamweight champion na si Nordin Ubali nang galing muna siya sa isang unanimous decision loss doon sa Japan noong 2019 kontra sa undefeated Japanese boxing sensation na si Naoya Inoue. Pero kahit nga po natalo sa laban na iyon, binigyan rin naman niya ng leksyon ang dati niyang estudyante na sa katunayan nga na-ospital pa dahil sa injury sa kanyang mata. At dahil ngayon muli na namang nakahawak ng titulo ang US-based Filipino boxer, nakaabang siya ngayon sa iba pang mga kampyon sa bantamweight division para maisakatuparan niya ang kanyang pangarap na maging undisputed. Kaya hindi malabo na makalaban niya ulit si current unified IBF at WBA champion Naoya Inoue na may paparating ngang title defense ngayong June 19 kontra sa IBF mandatory challenger niyang si Michael Dasmariñas. Sa panayam nga ng Balitang Amerika kay Nonito Donaire tungkol sa kung ano ang kanyang may papayo kay Michael Dasmariñas, sinabi ni The Filipino Flash na para maging posible na matalo ng Bicolano fighter ang tinaguriang monster ng Japan, kailangan umano niyang lumaban ng matindi at maniwala na kaya niyang manalo. May mga pagkakataon raw kasi na tayong mga Pilipino kulang sa kumpiyansa sa sarili, lalong-lalo na pag ang katapat may magandang record o pangalan. Tama nga dito ang bagong WBC World Bantamweight Champion dahil once na tinanggap na ni Dasma na tagilid siya kay Inoue, dito pa lang talo na tayo. Kaya kahit sinasabing siya umano ay underdog at ang hype dito kay Inoue totoo, at the end of the day tao pa rin naman ang defending champion at kapareho din nating lahat na nakakaramdam din ng sakit. At pagka nasugatan dumudugo din. Saka sa panayam nga rin natin noon dito kay Hot and Spicy bago sila pumunta sa Amerika, sinabi niyang ibubuhos na raw niya ang lahat dahil once in a lifetime opportunity umano ang makalaban ng isang kagaya ni Inoue. Kaya basta nating alam ni Dasma kung gaano kabigat ang mapapalampas niyang pagkakataon kung sakaling hindi niya pag-iigihin sa kanyang paparating na laban. Prodigy, balitang Pinoy, Pinoy Boxing Prodigy.